Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Ipinamimigay lang po ni Mama ang sweldo ko sa mga kamag-anak niya. Feel good morning po mga kabisyo na nakatutok sa radyo at sa cellphone. Laging nakabang sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Arlene ng Muntinlupa City. Isa po akong OFW sa bansang Egypt. Hindi po ako nakapag-asawa agad dahil focus muna po ako sa pagtatrabaho. Hindi rin po ang naging madali ang pinagdaanan ko para lang makarating sa Egypt. Ang boyfriend ko pong si Noel ay naiwan ko sa Pilipinas pero araw-araw naman po kaming may komunikasyon. Ang nanay ko naman po ay isang dati ring OFW. Pinapadalahan ko po siya ng 15,000 buwan-buwan kahit hindi niya hinihingi bilang tulong ko na po sa kanya. Subalit, ang mga tiyuhin ko po na kapatid ni Mama ay pasaway at palaging inuutos si Mama. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello? Ma, andito pa ako. Umihina ba yung signal dyan? Ano, kamusta dyan? May bagyo daw dyan ngayon. Oo nga. Kaya nga, eto, nanonood ako ng balita. Tapos nakikinig din ako ng lab radio. Pinagsasabay ko yon. Tapos, minsan may kachat din ako mga boys. Pinagsasabay-sabay ko yun. Tatama daw ba sa atin? Saan ba yung probinsya natin? Ay, sa Muntinlupa. Oo, tatama. Tatama dito. Kaya, pinapatingnan ko na sa mga angkol mo yung mga bubong dahil ay hirap ako lang mag-isa dito sa bahay tutulog Bale, salamat pala sa padala mo na 15,000. Kahit hindi ko hiningi, pinapadala mo. Naku, Nay, ano ba? Wala naman yun. Hindi ka dapat magpasalamat doon. Dapat lang. Bigyan kita ng ganun. Kulang pa nga yun sa mga ginagawa mo. Ang gusto ko lang sana, Nay, kapag may nararamdaman ka, wag mo namang sinisikreto sa akin. Wag kang nagtitiis ng ng sakit mo ha. May pampagamot naman tayo.
Pasensya ka na. Yung pinadala mo, hindi ko naipagamot, naipa-check up sa sarili ko, gawa ng... Oho, alam ko ho, binigay nyo kay Uncle Boy. Tsaka Tita Baby, alam ko ho yun. Pasensya ka na, alam mo naman yon. Mga kapatid kong nakababata yun, hindi ko matiis. Lumapit dahil magbe-birthday daw yung kanilang bunsong anak. Nay, okay lang, hindi naman ho ako nagdadamot. Hindi ho naman ko sinasabihang huwag niyong bigyan. Ang sa akin lang ho, unahin niyo yung kalusugan niyo. Senior na kayo na eh. Ayoko naman ho na sabihin, napapabayaan ko kayo. Wala ba talagang natira? Wala. Nagtanong pa nga kung meron pa ba natitira sa akin. Sabi ko sa susunod mong padala, papadalang ko sila, mabibigyan. Ho! Nay, huwag mo nang bigyan. Magpa-check up ka na. Magagalit ako sa inyo. Sige. Pasensya ka na. Alam mo naman, mahal na mahal ko yun. Tsaka inalagaan ka din naman noon nung maliit ka. Sige, Nay. Thank you po. Sige po, Nay. Bye. Bye. Taran, ate! Ikaw ba'y nagre-repair na ng... Tingnan mo yung bubungkot ni... Sino ba yung bagyo? Si Katrina. Inakyat ko na. Sino yung bagyo? Bagong bagyo ngayon, si Nika. Nika. Sino Katrina? Ex ko yun. Yung sumayo ng Careless Whisper. Basic! Bakit i-repair mo muna yung bubong? Repair ko na nga. Kape ka na ba? Pagtitimpla kita. Wag na. Gusto ko pira na. Pirahin mo na. Di ba kakaabot ko lang sa iyo? Sabi mo, birthday. Birthday nung aking isang girlfriend. Ano? Malabo na kasi kami ng asawa ko, kaya may girlfriend akong bago. Ganon yun. Napakaloko, hindi ko to susuportahan sa ganyan mong kalokohan, boy. Baklasin ko yung ginawa ko sa bubong mo. Hindi, wag naman. Sige, magkano ba kailangan mo para dyan sa girlfriend mo? Palibhasa, alam mong di kita matitiis eh. Maganda ba yan? Baka pangit yan. Maganda. Kaya nga medyo mahal, 15. 15 years old? 15K ang kailangan ko. 15K kakaubos lang ng padala ng pamangkin mo. Wala akong Ate naman eh. Bigyan mo na akong pera, ate. Boy, kakabigay ko lang sa inyo. Napakadamot mo naman, ate. Ano klase kapatid ka? Dahil ikaw lang yung may kaya yung anak mo. Kami dito sa Pilipinas lang, gaganyanin mo kami. Hindi naman. Ano ba yung 15K sa'yo? Oo nga, pera lang yan. Papadala naman yung anak mo eh. Yung aking pamangkin. Teka. Sige, gawin mo na, kukuhanin ko lang sa tukador ko yung 15K ba? Kailangan ko lang talaga, ate. Sige, check up na rin ako. Bakit ka magpapit? Nahirapan ako umihi Papalinis mo naman sa girlfriend mo yung tubo mo eh. Patanggal mo yung kalawang. Ginawa mo tubera yung aking girlfriend, ha? Di ba? Ano ba? Trabaho nito? Sige na. Bilis na. Pera, dali. Sige, magawa ka na ng bubong dyan. Ganon nga po ang laging ginagawa ng mga kapatid ni nanay. Onting paawa, si nanay naniniwala naman. Kaya nagtataka ko ang bilis maubos ng padala ko sa kanya. Nakaka-stress po. Buti na lang andito si Noel na boyfriend ko na palaging nakasuporta at dumaramay sa akin. Diba? Kung ikaw, anong gagawin mo? Magpapadala ka pa ba? Babe, kahit anong gawin mo, kapatid pa rin yan ng nanay mo. Kung yan ang gusto niyang gawin sa perang pinadala mo, the moment na binigay mo na yan sa nanay mo, babe, wala ka nang
binigyan mo na siya ng karapatan para gawin, kung kahit anong gawin niya sa perang yun. Kung ipamigay niya, pautang niya, o gagastusin niya sa sarili niya. Alam mo naman yung nanay mo, sobrang bait. Wala akong masabi. Dumaan nga ako one time. Dinalhan ko ng pagkain nanay mo. Wala daw siyang kain. Walang pagkain, nanay ko. Parang kasi nakakaawa nga naman yung nanay ko dyan. Yung auntie mo na isa, pumunta na naman doon kasi graduation doon ng anak ko, so maghanda. Yung nanay mo naman yung nilapitan. Ayokong magmarites sa'yo, babe. Pero naawa lang ako sa nanay mo. Parang inaabuso talaga ng kapatid mo. Pero bakit? Ay, mga Hindi ko alam mo. kapatid niya. Babe, di ko alam kung sino kakampihan mo. Sabi mo, pag binigay ko sa nanay ko yun, siya na pera niya na yun. Tapos ngayon sasabihin mo, lalo ako nagagalit eh. Huwag kang magalit kasi. Sinong hindi Babe, di ko naman tinatae yung pera dito. Alam ko naman, babe. Yun yung gusto ng nanay mo eh. Anong magagawa mo? Alam mo, naiinis din ako sa nanay ko. Napaka-martir, napaka-bulag. Inuuto lang siya ng mga kapatid niya eh. Relax ka lang. Paano ako magre-relax? Di naman, alam mo na, dalawa yung trabaho ko dito. Para lang buhay ko ng maayos si mama. Tapos iba yung kumakain ng pera. Iba yung gumagamit. Tapos sasabihin mo sa akin, nanay ko gutom, walang pagkain. Para namang wala siyang anak na nasa Egypt. Huwag kang mag-alala. Kahit ako, binibigyan ko rin naman yung nanay mo. Kahit paunti-unti lang para may panggastos-gastos. Siya pag napadaan ako sa inyo, kaya mo na. Pinarepair nga niya yung bubong nyo. Kaso yung tiyuhin mo, nung nakuha yung pera, hindi naman tinapos. Ako pa yung nagtapos. Oh. Bubong namin? Oo, medyo may bumigay sa may kusina. Ayun. Huwag ka na mag-alala. Tsaka, salamat pala sa padala mong pasalubong ha. Hindi mo naman kailangan magpadala, baby. Ipunin mo na lang yan. Kasi, di ba, may plano tayo pagdating ng panahon. Ayun nga, babe. Alam mo, masaya naman ako sa atin. Nag-iipon tayo. Pero, tingnan mo, bakit laging may maayos yung buhay ko. Maayos yung buhay namin. Kaya kong buhayin si mama. Pero may anay eh. May mga epal eh. Oh, relax. Paano ako magre-relax? Hindi naman 1,000 lang yung nawawala sa mama ko. 15,000. Babe, 15,000. Alam ko. Kasiyahan ng matanda eh. Natutuwa siya pag mimigay siya ng pera sa mga kapatid niya. Nakakainis. Alam mo, sige na, wag na tayo mag-usap. Oo. Mumukmuk na lang ako. Relax na. Huwag ka na. Samayan kita. Yan lang ang lagi mo sinasabi. Relax lang. Paano ako mag-relax? Ano yung suot mo? Dahil nga. Red. Red. Oo nga. Red na silk. Yan. Parang gustong-gusto. Bagay na bagay sa iyang damit mo na yan. Thank you. Na-miss mo na ba? Ay, may nakamiss rin. Sandali lang. Punta ako sa sulok. Ano miss mo? Lahat. Kailangan pa bang itanong Baka yan? may babae ka dyan ah. Ay, nako. Ayan na naman tayo. Wala na. Kasi nami-miss mo eh. Baka may iba kang pinanggigigilan dyan. Ikaw nga yung pinanggigigilan ko tapos i-issuein mo na naman ako. Babe naman eh. Pag sa akin may nakarating ah. Wala nga. Uy, alam mo yan. Araw-araw tayo nag-uusap. Ano ka ba? Baka nakakalusot ka. Hindi nga. Paano ko makakalusot? Ikaw pa. Dagdag ka pa sa mga angkol kong sakit sa ulo ah. Hindi nga ako tulad ng mga angkol mo. Sige na, umpisa na natin. Dali. Ang alin? Dating gawin. These raindrops falling. Si Noel lang po talaga ang nahihingahan ko ng aking mga saloobin, sama ng loob, stress, sa mga tito at tita kong palahingi. Kaya nag-iisip po ako kung papadalan ko ba, babawasan ko ba yung padala ko, o
Kakausapin ko na yung mga tito at tita ko, hindi ko po alam. Kasi sabi ni Noel, masaya yung nanay ko sa ginagawa niya eh. Hanggang isang araw po, may nabalitaan ako. Ate, salamat talaga ate ha. Kasi kailangan ko talaga magpa-check up. Bakit? Ano ba nararamdaman Ang taas mo? na ng sugar, cholesterol, triglycerides, lahat mataas. Di ba ka mamatay ka na raw? Di ba naman, masamang damo kasi ako. Di pa ako mamamatay. Ikaw yung pinakamabait sa magkakapatid, ate. Huwag ka munang kuha. Nagsimula na kami mautangan at mahiraman at wala nang bibigay. Alam mo naman kami umuutang na walang bayad-bayad, di ba? Wag mo nang kalakasan ng bibig mo. At eto nga ang pamangkin mo medyo napapansin na yung padala niya na ibibigay ko sa inyo. Yung nagbantay pa ako niya nung bata pa siya. Napakadamot niya, ha? Yung anak mo na yan, walang-wala siya sa pag-uugali mo, ate. Ikaw napakabait mo. Ikaw na yung pinakasanta na ate namin. Alam na alam ko, Teka ate. lang, may itatanong ako sa iyo. Kasi nung isang araw, parang nakita kita marami kang dumating na Lazada sabi mo wala kang pera, parang 15 yun. Tinanong kasi bahay mo sa akin ng rider, parang 15 na parcel yun. Sabi mo wala kang pera. Halo-halo yun. Meron pa ako in-order sa eBay. Tapos sa Alibaba. Ano yun? eBay? Ay, mga international yun. Oo. Sabi mo wala kang pera. Kaya nga ako nandito sa'yo para mabayaran ko. Teka, may tanong pa ako. Ano yun? Dali. Yung parang nag-Starbucks kayo. Ano ba yun? Nagkape kayo. Narinig ko parang mahal doon 3 araw lang naman yun. Grabe. 3 araw lang naman. Ba't doon ka pa nagkape? May kape naman dito sa bahay. Siyempre nakakaumay naman yung puro tayo dito kape sa bahay. Timpla-timpla. Sige, magkano ba kailangan mo? Magkano ba pinadala ng pamangkin ko? 15K, di ba? Kada buwan? Akin na lang yan. Saan ka ba magpapacheck up? Ano bang ospital yan napagkamahal? Siyempre sa private. Kasi magpapacheck up din ako Doon lang ako sa kakilala kong doktor para libre. Magpapacheck up din kasi. Kung magpacheck up ka mag-isa mo. Huwag mo ako idama. Pwedeng 7K, hati tayo. Mas malala yung sakit ko, ate. Hindi ka ba naawa sa kapatid mo? Lahat mataas cholesterol, mataas yung BP ko, mataas yung triglycerides. Baka tumaas ang dugo mo, eto na. Yan, 15K. Walang bawas yan. Di ko pa yan bawasan, nakabundle. Salamat. Mag-ingat ka. Amoy bangko pa yung pera. Mag-ingat ka, ha? At saka, teka lang ate, walang barya yung taxi. Magta-taxi ako Mag-jeep ka, mag-UB Express ka na lang. Wala nga barya. Baka may 200 ka dyan. Meron, teka. Ayan. 300 na yan. Kumain ka, baka magutom ka. Wala pa akong pangkain, ate. Ayokong bawasan to 15K, baka makulang. Huwag mong bawasan yan, baka mangutang ka. Dagdagan mo ng 500. Kaya 1,000 na, mag-ingat ka. Huwag mo na sabihin yan sa pamangkin mo, ha? Opo. Salamat Sige, po. ingat. Diyos ko, nakakaawa naman tong kapatid ko na to. Ingat. Ma! Bakit ka galit? Ma! Nag-post si Tita Trixie. Nakita ko sa Facebook, feeling blessed. Ma, nag-outing. Tapos naka-mention ka doon, sabi doon, salamat sa kapatid ko na nagbibigay ng allowance namin. Dahil nakapag-outing sila. Outing? Parang hindi naman sila nag-outing. High blood yung tita mo, nagpagamot yun. Ma, hindi po. Nakalimutan niyo sigurong i-hide sa akin, Ma. Nag-outing po sila. Ma, binigay mo na naman yung sweldo ko doon. Pagod na ako, Ma. Ay, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Hindi ko naman alam ang sabi may sakit.
tama na. Tama na, iyak mo. Sino hindi iyak? Nanggigigil na ako. Gusto kong umuwi. Halos 1 oras ka nang Gusto kong umuwi! Tapos, Ako, gusto ko sugurin yung mga tiyahin ko. Kakapal ng mukha. Yung nanay ko mukhang pulubi. Sila masaya yung buhay, masarap ang buhay. Nag-outing. Yung nanay ko walang pampacheck up. ay nako. Ano ka ba? Relax ka lang. Noel, alam mo, paano ako magre-relax? Sige nga, paano ako magre-relax, ha? Hindi ko papabayaan yung nanay mo. Alam ko naman na... Alam mo, Noel, hindi mo na kailangang alagaan nanay ko kasi doon sa pinapadala ko, kayang-kaya niya mabuhay. Pero tingnan mo, parang nagpapakain ako ng mga anay. Lumilipad lang yung pera. Hindi naman para mag-away pa tayo. Madadamay pa Kapal na tayo. mukha! Kakapal na mukha! Pwede lang akong pwede ko na ibarangay eh. Pwede mo ba ibarangay? Tama na. Yung nanay ko naman, uto-uto. Ako pa yung masama ugali. Ako pa yung madamot. Napapagod na ako. Nainis ako. Huwag mag-alala. Dito lang naman ako. Sige. Ilabas mo lang yung galit mo. Nakakainis. Kung ano man, Ba't may mga ganyan kamag-anak? hindi ko rin alam. Buti yung kamag-anak ko, hindi naman ganyan. Kuhanin ko na lang kaya yung mama ko. Nakakainis eh. Ganito. Pag nakapag-ipon na tayo, magpakasal na tayo, bibit-bitin na natin yung nanay mo, ilalayo natin dyan sa mga kapatid niya. Ha? Dapat lang. Huwag kang mag-alala. Pagod na ako. Nandito lang ako para sa'yo. Mahal na mahal kita. Ha? Salamat. Yun lang? Ano namang gusto mo? Dating gawin. Sige. Love you. Love you po. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!